Okay guys, magluluto na tayo. Handa na natin. Naset na yung lutuan. Sindihan natin. Ilagay ang kawali or pot, kung meron kayong pot. Tapos lagyan ng tubig na abundant para sa enough na sabaw na gusto nyong higupin. Kasama ang pamilya. Ayan. At ilagay na yung mga spices like the ginger, the red onions. At inuuna ko nang ilagay ang aking serrano chilies. And then 1 tablespoon of salt. Ito ay napaka-healthy dahil natural lang, walang mga MSG or other artificial ingredients. Ganyan lang, and then ilagay natin ang yung pinakamatagal na maluto ay ang kalabasa, sitaw, ang okra, ang talong, patola. Ang mahuhuli lang natin ilagay ay ang malunggay, ang green onions, ang malunggay, at ang pinakahuli natin ilagay ay ang hipon. Gusto natin ito iluto mamaya ng 3 minutes lang para maganda ang laman. Okay? Yun lang. At takpan ko yan. And then, hintayin natin na kumulo. And then, tsaka natin ilagay yung hipon. Okay? Ayan, na-reach ang boiling point. Ilagay ang shrimps. Bilangan natin ng 3 minutes. And then, kakain na tayo guys. Siyempre, titikman natin, no? Then, ang malunggay. Sarap. Green onions. Ayan. Hintayin uli natin ng 3 minutes. At kakain na. Wow. Ayan. Hintayin ng 3 minutes. Kakain na. Higat! Huwag maingay! Okay, anyway guys, ayan na. Naluto na yan. Ayaw nating ma-overcook, kaya patayin ko na guys, ha? Patay. Ayan. Sorry guys, maingay sa labas. Hindi ko mapigilan. May trabaho sa labas. Maingay naman, please. Okay, titikman ko. Kulang lang ng asin. Dagdagan ko lang ng konti. Kain na, Marco! Nalakaluto na ako ng bulang lang. Ayan, dinagdagan ko ng 1/2 teaspoon na salt. Nag-evaporate yung salt na nilagay ko. Ayan. Lagyan ko siya ng paminta to make it more spicy. Halo-haluin. Dampi-dampi lang para di madurog yung shrimp. Sa bagay, di naman nadudurog yan, no?
Ayan ang shrimp, luto na. See? I told you, may surprise dyan sa ilalim. Wala. Surprise, surprise. Ayun, ayun. Nagsilabasan ng surprise. Ang dami pa. Marami pa yan sa ilalim. Ayan. Ayan. So, ang ganda at ang sarap. Okay, tikman ko ulit. Wow, ang sarap naman. Wow. Sarap. Yung kanyang sabaw ay sweet and spicy. Sweet dahil siguro sa mga gulay. May tamis siya na talagang natural. Walang sugar yan, walang artificial ingredients. Ang nagpalasa lang yan ay natural savor ng mga vegetables and natural savor ng shrimps. Tapos, yung mga gulay ay napaka-fresh. That's why mabango ang aroma ng mga sangkap. Katulad ng green onions and the ginger. Wow! So minty, so ang sarap. Hindi ko na ma-i-explain kung gaano kasarap. At very healthy, refreshing soup of bulanglang o nilauoy. Bulanglang in Tagalog. No fats added, no pork, no meat. Just the seafood, just the shrimps. And salt, black pepper, and it's done. Okay, thank you so much guys. Sana naibigan nyo at gayahin nyo. Ito napaka-healthy para sa isang taon na malakas na katawan, pampalakas at pampagwapa, pampagandang lalaki, pampagandang babae, ay ito na yun. Pampasigla, pambabata, pampabata, pampagasaya, ando na lahat. Okay, ang dami kong nasabi. Thank you guys, see you again next time. Love you guys, kakain na tayo. Hope you like it, hope you enjoyed watching, ha? Okay, smile na. Bye-bye, thank you. God bless, stay inspired, smile pag may time.